Sabihin mo. Kung mag-roll na eh. Oh, 3, 2, 1. Okay, right. Nanano ko hospital na ako. Ali, may gisyoso ko. Hindi lang mato. Ano na niya? Nilabas din tricycle. No, pakabilis, bigsok may paralis eh. Oh. Ikikita ng mato, may inulit eh. Oh. Kalunos ko, siguro matini. Kantay ako ne. Kaya minta ako hospital mo kayong lawengke. Ala na yung maleta ako. Hindi ne, niya kay. Hindi niya na yung oxygen, hindi ka malene. Oh. After 10 minutes, bayang nipas noya. Maninayin kayo manaliwa ko ulit. Kasi may inuling na eh. Kasi ba manaliwa ko ulit ako. Wow. Ayun kay, lisis sila yung kurtina nitang nars. Balugaya pala talaga patuloy. Okay. Oh. Timba. Eh, pasya ka po na po. Wow, check up po. Dok ako. Andat mangang kurugwa ko. Di mo, may nga ko saging. Butang magdinas ko saging mo naman ako. Kabat may nga kong biskwit. Biskwit la naman ako. Anak kay bugtakla. Ay, diyang mamakang kayo. Diyang na anak kay bugtaklang takla ako. Nanong reseta mo ka mo, wala mo reseta yan na, mga katakla-takla kaya. Ayos siya. Oh. Timba. Punta na mo. Oh, break time.